Hello guys! So today I'll be showing you the things that I have prepared and yung mga dadalhin ko din sa hospital kapag manganganak na ako. Okay, so currently I'm on my 35th week of pregnancy. So ang sabi kasi ni doktora, anytime from 37 weeks onwards, pwede na daw akong manganak. So, this is actually my first time of pregnancy. So, hindi ko pa din alam kung ano ba ang mga dapat. So, tinuturuan pa rin ako ng mother ko kung ano yung kung paano daw alagaan ng sarili, mga ganyan. But anyway, it's gonna be another topic. So, sa ngayon, pag-usapan muna natin kung ano yung mga dadalhin ko sa hospital. Ayan, so it's very important na prepared na yung mga things na dadalhin natin sa hospital para anytime na sumakit yung tiyan, na mag-labor, syempre, I think hindi naman din natin alam talaga kung kailan sasakit yung tiyan nating mga mommies, mga preggy mommies. So, kailangan prepared na yung mga things ni baby para bibit-bitin na lang siya when the time comes. Okay? So, ngayon, I have prepared, well, actually, tatlong section ng bags. So, the first one is my personal bag. So, ito siya. So, it's just a very simple tote bag that I have prepared. So, check natin kung ano yung nasa loob. So, pinakauna, syempre, wallet. So, it's very important na dala natin yung wallet natin. And then, second most important na nilagay ko dito is yung mother's book. So, nandito lahat ng mga check-ups and mga vitamins, mga nireseta sa akin ni doc. So, if in case na kailangan niya na mag-backtrack ng records ko, so, andito lang siya. So, syempre, kasama na rin nun is yung pinrepare ko na yung documents ko. So, I have prepared 3 sets of envelopes. So, ayan, medyo lukot-lukot lang siya. Ayan. So, I have PhilHealth, check-up and lab results, tsaka yung SSS. So, I think these are the most important documents naman during delivery. So, syempre, if you have SSS contribution, so it's important na dala mo rin siya kasi I think merong mga pipirmahan si doc dito para sa maternity claims. Syempre, sayang din yun. And then, for the PhilHealth, since I have PhilHealth contribution din naman, it's actually a big help for the discount that we can get dito sa PhilHealth. And then, lahat ng mga laboratory ko, mga urinalysis, ultrasound, sinama ko na rin dito sa envelope na to yung birth certificate ko and marriage certificate, just in case na hingin ng hospital for the birth certificate, for the processing of birth certificate ni baby. And then the next one, meron ako dito isang pouch. So, nalagyan ko lang siya ng konting Kikay Kit. So, I have here perfume. So, kaunti lang siya. Para lang, syempre mabango pa rin tayo kung if in case magstay tayo ng ilang days sa hospital and merong mga dumalaw sa atin. So, syempre hindi naman masyadong maamoy. And then, powder. And then, lip tint and lipstick. So, it's up to you naman or it's up to me kung kakapaglagay pa ako nito. So, gusto ko lang merong naka-ready. And
and then ball pen para sa mga kailangang i-sign or pirmahan. Naglagay na rin ako ng Vicks. Okay. Mirror. Eyebrow liner or pangkilay. Ayan, charger or cords, tsaka power bank. Siyempre, kasama na rin sa bag ko yung phone ko. And then, the last thing that I have here is tissue. So, ayan, kapag kasi umiihi ako or minsan naiiwan ko yung towel ko, sobrang pawisin ako nowadays. Kaya kailangan ko ng pamunas. Kailangan may tissue lagi. So, ayun lang guys, yung laman ng bag ko. Very simple. So, the next one is itong storage box na 12 liters. So, I think familiar naman kayo sa lagayan na to. Nabili ko siya sa SM for like 200 plus pesos. Medyo maliit lang yung kinuha ko. So, dito talaga nakalagay lahat ng damit ni baby. And, ayan, nilagay ko na rin sila sa ziplock. So, I have prepared 2 sets din ng damit ni baby. So, ang laman nito, so hindi ko na siya buksan guys kasi na-plancha na siya and naayos na rin. So, ang laman nito is 1 receiving blanket, isang pajama, isang sleeveless, isang long sleeves na yung detale, tapos isang big kiss, isang cap, 1 pair ng panglagay sa kamay, tsaka 1 pair ng panglagay sa paa. So, yun lang yung laman niya. So, in case na maghanap pa sila ng additional or something na wala dito, dinala ko pa rin naman yung ibang damit niya. Pero, nandun sa isang bag. So, for now, ito yung iaabot sa nurse or kay Doc kapag nanghingi na ng damit. So, nag-prepare lang ako ng 2 sets. Parehas lang sila ng laman. Magkaiba lang ng design yung receiving blankets. So, ayan. 2 sets na to. Tapos, nilagay ko na rin dito yung additional na mga blanket. Yung mother ko kasi parang, ewan ko, sobrang obsessed siya sa blanket. Gusto niya maraming blanket. So, dalhin ko na rin. Lagay ko na rin dito. Okay. And then, ayan, medyo haggard na tayo, mga sis. So, another ziplock is, nilagay ko na rin tong baby bath oil, baby oil, alcohol, cotton, tapos di ko lang nasama sa loob yung cotton buds, petroleum jelly, and itong baby wipes. So, ito lang yung mga basic things na mabibigay ka agad sa nurse kapag hiningi nila yung mga gamit ni baby. So, by the way, ito nga palang ziplock na to is nabili ko sa Daiso. So, it's only 88 pesos. I think 15 pieces yung laman ng isang box. Sorry. So, malaki siya. Kasi nailagay ko pa yung mga damit ni baby. So, I think worth it naman siya sa price. Okay, so the next thing that I have here is another bag. So, this time, ayan, mas malaki naman siya. So, I got this bag actually sa Shopee. It's only 70 pesos. Manipis lang siya, pero it can handle naman yung mabibigat na mga gamit.
think it's worth it naman sa price niya. So, start na lang tayo sa ayan, sa mga ito yung mga additional na damit ni baby. So, meron dyang lampin, mga pamunas, big kiss, tsaka ang additional na receiving blanket. Ayan, ang additional na lang to. Nilagay ko na lang din. Tapos ito, changing mat. Dito ko na rin siya nilagay. Tapos another plastic pa for yung mga damit, pajamas, cap, yung mga panlagay sa kamay, sa paa. Ayan. Nilagay ko na siya sa isang pinagsama-sama ko na sila sa isang ziplock para lang even case na manghingi ng additional or wala dun sa naunang plastic yung hinihingi, yung kailangan ng mga nurse. And then sa bag na to is actually naglagay na rin ako ng mga damit ko. Syempre mga undies, tapos short, yung pamalit ko and pang-uwi, shorts, tsaka yung dress or pambahay lang naman tong mga dress na to. Just like this one. So, medyo batulog lang to, guys. Kaya ko lang nagustuhan dalhin to kasi meron siyang butones sa harap. So, kapag magpapa-breastfeed, pwede ko siyang i-open. Hindi na ako mahihirapan. So, maganda yung merong butones. So, I prepared 2 sets. Yung hospital naman is just 10 to 15 minutes away lang from here. Pwede naman silang bumalik dito sa bahay para kumuha ng gamit. Pero it's kinda hassle kung maghahagilap pa sila dito sa mga gamit ko. Kaya, mas okay kung naka-ready na. And then, naglagay ko na rin dito yung diaper ni baby. Ayan. So, I bought Pampers. So, but I'm not really sure kung ano ba yung best sa skin type ni baby. So, let's just try this one first. Pwede naman magpalit anytime kung hindi siya compatible sa skin ni baby. Tapos, nilagay ko na rin dito yung Johnson's baby powder. Tsaka yung lagayan ng powder. So, ayun lang guys, yung laman nitong malaking bag. So, puro mix lang siya ng damit ko, damit ni baby, at saka yung pampers, tsaka yung powder. Ang hindi ko pa pala nasama dito is yung mga feeding bottles. So, ayun na lang. Lalagay ko na lang siya dun sa isang bag. So, just in case lang naman na kailanganin. So, para may naka-prepare na feeding bottles. Kailangan ko pa siyang i-sterilize siguro by this next few days. So, gagawin ko na siya. Kasi, I don't know, medyo sumasakit-sakit na rin yung puson ko minsan. Pero hindi naman super sakit. So, since first time ko to, hindi ko pa alam. Nagsa-search din ako sa Google kung ano ba yung mga early signs of labor. So, ayun, para hindi ako masyadong mag-panic. Kinakabahan lang din talaga ako since wala rin dito yung husband ko. Kaya, ayun, kaya natin yan guys. So, just be positive lang. And, see you on my next video. So, most probably, baka nandito na si baby on my next video. Thank you!